Welcome to our channel. So for today's video is magluluto kami ng spaghetti. So first is itong spaghetti and itong Hello guys, welcome to our channel. So for today's video is gagawa kami ng spaghetti. So first na item is itong ingredients. Spaghetti. And itong spaghetti sauce. And itong 5-5 Karne Norte. And then, dalawang ketchup. And hotdog. And yun lang guys ang ingredients na kailangan namin para mabuo yung spaghetti. So, magluto na tayo guys! Let's go! Nagpapakulo na kami ng tubig. Ilalagay namin yung asin. Oil. Gamay lang. Sige. Oil. Sige pa. Minta na. Pag kumulo na siya guys, ilalagay natin yung noodles. So kumulo na guys, ilalagay natin yung spaghetti. So, hayaan lang natin siya guys. Kaya kami nagluto ng spaghetti dahil babaunin ng bintos bukas dahil maliligo kami sa ilog. Ulit ko ayun. Sige lang. Hinaya lang kaya masamad ka. So, nagluluto na kami ng sauce. So, ang nilagay namin dyan guys is dalawang Karne Norte at itong hotdog. So, ilalagay natin yung spaghetti sauce. I-shake. Mahulog na ang tanan. Nandiyan kayo mo. So, ayun na guys. Naano na namin yung Naluto na. naluto na yung spaghetti and then kailangan luto na. So, kainin na natin. Tayo. Sana nag-enjoy kayo. Thanks for watching. Bye! Hope you like it! Please subscribe this video. 1, 2, 3.